So what's up guys, andito tayo ngayon sa Lingayen Baywalk mga ka-idol, no? So kasama natin si Bruno, si Matanglawi, no? Yun na, may tumawag na. Sinasabi sa iyo eh. Binigla kami tawag pag ganyan, tinan mo. Oo. Abroad yan, abroad. So what's up mga ka-idol, maulang hapon o tanghali sa ating mga ka-idol, ano? So going Lingayen tayo mga ka-idol. Mag-PPRI tayo doon sa may Biwok para sa gagawing takbong Guwapo version 2 mga ka-idol, no? So hindi pala tayo magraran mga ka-idol, no? Kailangan nila ng marshals. So tayo yung pinakalas na checkpoint mga ka-idol, no? Kita-kits tayo doon mga ka-idol. So yun nga guys, andito na tayo sa Lingayen mga ka-idol, no? So may nadaanan tayong baha. Shoo! So arat tayo dito mga ka-idol, no? Going Capitol. Yeah. Emergency, bayan ng season. Dito na nga tayo mga ka-idol, no? Yuhuu! Yung unang bubungad talaga sa atin, no? Si Matanglawin. Wow! Matanglawin is coming! Saan? Saan? Diretso? Ginagawa mo? Ha? No. Saan? Saan ipapalik mo to? So yun guys, oh. Yun, oh, shout out. Ano yan? Saan? Saan? Lugan dyan. Uy, Papa Ball, shout out. Wow!
Sir, Wala eh, hindi ako tatakbo dahil organize. hindi ako kasama. Hindi ako lalaro. Hindi ako lalaro. Marshal ako. Marshal. Marshall ka doon. Oh. Thank you. Check mo. So, andito na nga tayo mga kaidol, no? So what's up guys, andito tayo ngayon sa Lingayen Baywalk mga kaidol, no? So kasama natin si Bruno, si Matanglawi, no? Yun na, may tumawag na. Sinasabi sa iyo, hindi na may tawag pag ganyan, tinan mo. So, ayun nga guys, no, may nahihingi ng sticker sa atin. Wow! Yun, shout out daw. Yan, pangalan mo kaya? Ariyan mas. Yun. Sundalo. Yun, shout out ko kaya. So, ito yung si Boss Big mga idol. Big, tampong pa. Yun o. Yan, shoutout kay Mamo. Dobo. Si Mang Mais. Kararating nila, Mac. So, ito si Lipos Maki. Ay, yun o. Shoutout po kay Jams Motovlog. Hey, shoutout kay Jobs Motovlog. Ayan, lagyan follow nyo siya sa Facebook at sa YouTube. Support natin kapwa Pilipino. Ayun, thank you. Tangkad pala. Lagi ako nanonood sa vlog nito eh. Nandito si Biyahe ni Jordan mga So, shoutout mga idol. Wala akong dalang pinapaitan. Jams Motovlog idol. Jobs Motovlog. Yo, makipalo po kanya Facebook page yun. Tulong-tulong tayo dito sa Pangasinan. Yun, no, thank you. Saan pa? Ingat kayo. Lala. Bang. Lala. Di malala, ganun takilat si Poy.